Hello everyone, welcome po sa League Photos and Film. In this short video, there's another update ng DJI FLY app, and this time is version 1.4.3. Napakabilis nito. Titingnan natin kung ano yung ibinalik nila dito, no? Kasi recently lang nagka-meron din sila ng update. So let's check out at i-update natin to. So open natin, i-connect natin ang ating DJI. Punta tayo sa 3 dot. Check natin sa control. Parang wala naman siyang nabago. Wala yung kanyang phone charging. Pero kapag i-exit natin to, i-exit tayo sa app, makikita natin na automatically nag-charge siya. Para na siyang yung sa Android. So, mas maganda rin to dahil ibinalik nila to. Thank you sa DJI. At marami kasi nag-request nito. Maraming gustong magbalik. So, now bumalik na. At soon, titingnan pa natin kung ano yung update na ginawa dito. Yung full update. Ngayon ay ito lang. Ipinakita ko sa inyo na ibinalik na yung phone charging sa DJI FLY app. Alright? So, until the next video, dito po sa League Photos and Film, dahil dito, hindi ka mag-iisa.